Control Professor ng Task Group on Food Security ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na pinangunahan ni Secretary William Dar na kasama natin ngayon. Secretary? Magandang hapon po sa ating lahat. Ay katatapos lang ang meeting ng Task Group on Food Security. This is one of the 4 task groups created by IATF-ID. At gusto kong mag-report po sa bayan. Hapon po sinangguni po natin sa IATF 2 policy recommendations. Una po, yung we have to anticipate and do forward planning this early in relation to food security. And that's the very reason why previously through the meetings of the Task Group on Food Security, we developed the Food Security Development Framework. And yesterday, ito na yung pina-approve ko po sa IATF, but the IATF-EID as a whole has approved this development framework on food security. And let me briefly give this and discuss this with you today. Itong food security development framework ay mayroong vision na a food secure and resilient Philippines with prosperous farmers and fisherfolk. Naidagdag po natin ang resiliency because any pandemic like that of COVID-19, you have to bring up the resiliency of the whole country and down the line, including that of ensuring food security for this country. And looking at how we are faring in terms of the adaptation that we are doing in regard to this pandemic of COVID-19, we have to survive. So ito yung initial resiliency strategy that we are doing for the sector on food security. So survival is a major strategy. And once we are able to transit into the new normal, we mean it, because after ito or even during now, mayroon ng new normal na environment na tinatawag. So this will lead us to rebooting or the whole sector of agriculture and rural development, much more in regard to food security. Then from then on, grow the sector, unlock the sector. So this is the 3 basic strategies that will lead us to a socio-economic recovery and resiliency. At marami tayong gagawin dyan. The strategies are well laid out early on when I came in as the new Secretary of Agriculture 8 months ago. Meron tayong tinatawag na 8 paradigms, the new thinking for Philippine agriculture. This new thinking has now become more relevant under this rebooting strategy under the new normal. And that includes farm consolidation, modernization, industrialization, export promotion, and infrastructure development. Marami pong gagawin yon. So again, highlighting the importance of clustering, consolidating, partnering between big business and small farmers, particularly with farmers, cooperatives, and fisherfolk. Down the line, digital agriculture is key. So modernization, science and technology is the engine for modernizing, including that of mechanization and value adding for that matter. Now, industrialization would now be necessary for the farming community to have more opportunities to value add, to process, if not manufacture in tandem with the big business. Then we should not be losing sight of the very importance of promoting for exports. We have the capacity, we have competitive edge in terms of a number of those products, namely now coconut oil, of course, banana,
and increasingly other fruits that we are growing in the country. And to really develop and unlock the potential of agriculture, you need to develop the infrastructure needed, the build for agriculture. So down the line, we need more budgets, we need more investments of the private sector. We will go through again the process of working, partnering with the legislative group, the both houses of the Senate and the House, and look at how to develop with clear targets these major commodities in agriculture. So we have to look at whether we will be succeeding or not. These are the key resource areas: agri-fishery, value chain integration, including logistics, sustainable supply, and competitiveness of agri-fishery products, and continuously empowering the farmers and fisherfolk. Again, highlighting the collective action that is necessary. And so we have to broaden access to support services and mainstreaming this in agri-value chain. So lahat po ito, mayroon na tayong magandang plano or development framework para sa ganun ay ma-unlock natin, ma-reboot natin ang sektor ng agrikultura, ang food security concern ng ating bansa. Maraming salamat po, Secretary. At magandang balita po, patuloy tayo. Mahigit 1.58 billion piso na po ang halaga ng mga produktong direktang nabili ng ating mga local government units sa ating mga magsasaka at mga isda. So maraming salamat po. At tungkol naman po sa kadiwa, nalugod namin binabalita ang magagandang pagtanggap ng ating mga kababayan sa kadiwa ni Ani at Tita. Nagresulta po ito ng tangkilik sa mahigit 170 million peso na produkto ng ating mga magsasaka at mga isda. Umabot po ng mahigit 2,000 sila. At napagsagawa na rin po tayo ng 228 na kadiwa on wheels sa 189 barangays. At meron po tayo ngayon sa beneficiaries, mahigit 95,569 households served. At yan po, makikita natin sa screen, meron tayong retail selling, meron tayong on wheels, at may online na umaabot sa halos 170 million pesos worth ang sales nila. At tungkol naman po sa ikadiwa, ito po ay na-launch lamang ng ilang araw mula a few days ago dito, at marami po tayong kasamang partner na vendors or merchants at pati movers po. Napakadali lang po. Mag-key in lang po sa, yan po, makikita nyo sa screen, ikadiwa.da.gov.ph. Mag-register lang po at makikita nyo po doon yung mga merchants. Okay? At tukol naman po sa ating agri-performance, at ito po, nitong first quarter ng taon, bumaba po ng 1.2% ang ating performance ng Philippine Agriculture according to Philippine Statistics Authority. Pero babawi po tayo. At ginagawa po ng Department of Agriculture kasama na ang private sector, local government units, ang ating mga magsasaka. Ito dahilan dahil pumutok po ang Taal Volcano itong Enero, at meron po tayong close fishing season sa mga palaisdaan natin dito sa ating karagatan. At yun po, mag-i-improve po yan. Naasahan namin mag-improve dahil po sa second season, yan po ay anihan naman ng palay. Po. At pagpatupad po ng taniman natin sa sektor, wet season po yan, magbubuhos po ng pera ang gobyerno ng Duterte administration ng 8.5 billion. In addition to the programa ng Department of Agriculture. Ang tawag po namin dyan ay Price Resiliency Project. Yan po ay palalawigin natin ang ating produksyon ng bigas from 87% to 93%. Okay? At kami po uli nananawagan sa ating mga kababayan na
sapat po ang supply ng pagkain tulad ng gas, gulay, isda at manok. Kami po ay nakikiusap sa mga nagbabantay sa mga quarantine na sana po ipahintulutan. Luwagan po ang inyong pagbabantay at sa temperature lang po, yung health and the condition ng po ng driver ay natin. Sana po para po ang daloy ng mga produkto mula sa sakahan, pangisdaan at papunta sa muli, gusto namin pasalamatan ang ating mga magsasaka at mga isda at mga nanggagawa sa food processing at manufacturing facilities, mga driver tayo natin sa inyong sipag at sakripisyo. And po, tutungayan naman natin ngayon ang mga katanungan mula sa ating mga kaibigan sa media. Ito po, galing kay DK Sarates, Secretary, taga DCXL, sabi niya, sa mga biyahero at malalaking pamilihan, nag-abantayan ng presyo pero sa mga tagipapapok ay tumataas po. Ano po itong gagawin ng ating Department of Agriculture? Mayroon tayo pong bantay presyo dito sa mas lalong Metro Manila and other areas of course. At patingnan natin itong pag-angat ng presyo sa mga talipapa. At gusto natin talagang susunod po sila sa price freeze o sa suggested retail prices. Ganun din po, sabi ni Michael Guyagoy ng DCXL, napakamahal ng gulay sa mga palengke sa barangay na nasa ECQ. Ang dahilan nila, mahal ang kuha nila sa Balintawa at Qmart. At iniigpitan po ang pag-transport ng ganitong produkto. Paano po ito masusolusyonan? Dahil umaaray na ang mga maralita na walang pera. Ay marami pong bagay dapat mangyari. Ang local government units po ay dapat mag-set up na rin ng mobile palengke sa kanilang constituents para yung presyo ng mga bilihin ay mataas. Mayroon po rin kaming dito sa kagawaran ng pagsasaka yung kadiwa on wheels at mayroon kaming mga exposure yung market schedule sa iba't ibang lugar ng Metro Manila. And mayroon na tayo itong ikadiwa na kung gusto ninyong mag-order ay go online. At ito increasingly the population in metro areas will be given every opportunity to buy what they like. Mula naman kay Shaila Francisco ng TV5, may ilang sakahan na apektado na po ng tagtuyot. Makaka-apekto ito sa volume ng ani natin. Pero anong po ang ginagawa ng DA? Ngayon po ay nakikipag-ugnayan na po tayo sa National Irrigation Administration at kung may patubig na ay may early planting strategy po tayo ngayon. At yun ang in most cases in the Philippines na nandyan yung National Irrigation Administration, may patubig na, ay unahin na ito. Then we will, for the rest of the wet season planting, we will always wait for the rain. Sabi naman po ni Clay Partilla, PTB4, some farmers weren't able to harvest their produce dahil natuyo na yung kanilang pananim. Paano po ang tinutunan nandito? Siguro ko konti mga yan at tumutulong naman tayo sa mga apektado na mga magsasaka. Nandyan po ang mga regional field offices natin na pwede ninyong puntahan at magpatulong kung anong gusto ninyong tanim muna bago dito sa wet season. Ray Pilayo naman ng UNTV, posible po bang maapektuhan ang presyo ng bigas dahil mataas po ang presyo ng palay ngayon? Well, hindi dapat tataas masyado yung presyo ng rice sa merkado. Kasi alam ninyo, makikita naman ninyo yung segmentation ng bigas sa merkado. Mayroon sa pinakamura, mayroon sa medium level at mataas. So kung ano po yung kakayahan ng mamimili ay yung klase ng bigas niyon. So we will see to it na hindi mataas po ang presyo ng bilihin sa rice. Mula naman kay Stanley Gahete ng Kyodo News, considering that rainy season is coming in a few months, if we will rely on the data provided by PSA,
is there a chance that the Philippine agriculture sector can rebound? Yun po ang gusto natin mangyari. We need to rebound. We really have to elevate our game. Hard work is necessary. Proper implementation of the programs and projects would be key. And nandyan na, tututok tayo sa mga magsasaka para yung mga makabagong teknolohiya ay ang gagamitin po nila. Yes, we can rebound. Alam din po, related to that question, sabi ni Brevin Chabi ng Business World, considering 5.2% pagbaba ng fisheries, ano pong gagawin natin sa fisheries sector? Okay, sa fisheries, a good number of strategies. Number one, sa aquaculture po ang tinututukan natin ngayon. Okay, the complementarity of these three systems, ito aquaculture, ito yung fishing sa coastal communities, then the open seas. Dapat mayroon mga synergies of these two so that when there is a close season in some area, like normally during starting December towards the first quarter of the year, ito yung breeding season ng mga sardines and small pelagic species. So we need to have sources like from the aquaculture sector. Ito po sabi ni Val Gonzalez, DCRH, maganda po yung proyektong urban farming. Baka pagkatapos po ng COVID-19, hanggang dito na lang. Patuloy pa po ba ito? Dapat patuloy ito. Let's continue to institutionalize this. I mean, talagang tuloy-tuloy yan. Alam ninyo, we need to produce more of what we need to import. Kasi hindi lahat ay makakaya natin. But with the resiliency and with increasing budget, we can really produce enough of our requirements here. Related to that, sabi ni Annabel Surara, DCEC. Ganon din po sa Kadiwa, Mr. Secretary. Yeah, Pagpatuloy ba natin after COVID? Kadiwa will be a main program that will stay. So it will be institutionalized. Tutuloy yun. Dagdag pa ni Annabel, tataas na po ba ang presyo ng copra ngayong kino-consider na high value? Tumaas na po. Virgin coconut oil? Naka-recover na po ang copra prices. So, tumaas na actually. And we will continue to grow the sector of coconut. Alam niyo yung mga coconut farmers ay kukunti po yung income kung saka nyugan lang ang source ng income nila. So we are implementing this time around a diversified farming system where they can grow annual crops, even livestock for that matter, native chickens, para ma-diversify po yung sources ng income ng mga coconut farmers. Siya pa rin po, si Annabel, sabi niya, ano naman po na itulong natin sa mga vegetable farmers sa pagbaba ng mga kanilang produkto papunta sa merkado? In general, mas mataas po yung nakuha ng mga producers ng mga presyo, mas mataas po. So, we link them to the markets, may kadiwa tayo, may private sector partners, and pagdating dito sa Metro Manila areas, ay yung presyo ay stabilized also. Ito po, may tanong galing sa Facebook page natin. Kung ako po ay taga Davao, magkakaroon po ba kami dito ng ikadiwa? Meron po, inuumpisan na po sa iba't ibang region. Actually, nag-umpisa na 3 weeks ago ang mga iba't ibang region, and we'll see to it that every region does. Paki-clarify lang po yung assistance daw o partnership with ANI sa BigMAK project. Okay. ANI ay nagpaplano na mag-commercialize yung blending ng bigas at mais. So, they are planning to produce the corn, of course white corn, in 1 or 2 regions in Mindanao. And they are also going to buy the rice from NFA. So halos 20,000 hectares po ng mais at they will partner with the NCIP so that they can work out an arrangement with the indigenous peoples. At yung
ang may tutulong po ng Department of Agriculture dito sa partnership nito ay dun sa initial requirement na seed sa mais. So yun lang po ang may tulong po ng Department of Agriculture. ANI will handle all the additional investments needed in this project of blending rice and corn. Ganda po yun. Ito pa naman po, tukod dun sa pinamimigay nating ayuda sa mga rice farmers. Pagsasama ko na po yung question. May mga report po sa Tarlac at Nueva Ecija na nirarakod daw yung ayuda natin at nakalista sa kung hakbang natin Yan ang problema kung talagang may samang ginagawa ng ating mga nandyan sa kanayunan, mas lalo na yung mga kabarangay mismo. Isangguni lang po dun sa regional field office natin at i-correct po natin yan. We are in the process of, improving yung farmers registry, yung RSPSA, at dapat malinis po yung listahan na papasok dito sa RSPSA. Pag may nakita po ninyo na hindi tama, isangguni agad sa inyong mayor, sa inyong city mayor, sa inyong provincial governor, or sa regional field office ang kagawaran ng pagsasaka. Siguro gano'n na rin ang siguro sagot dito dahil iba daw po pinapalitan yung pangalan sa listahan. Then pwede natin ihabla. We can work out an arrangement na we can be assisted by the Department of Justice and PNP as well the ILC. So, ano pa naman po ang mga projects natin doon sa mga IPs? Okay, sa mga IPs naman, mayroon tayong 230 million na bagong approved this year to be used to also provide livelihood opportunities sa mga IPs. At dito, ang kasama po natin ay ang NCIP. So, ito yung partnership na binubuo. At bago itong program ito, 230 million. And on top of that, mayroon dinidevelop din na project para sa IPs and much more focus in inclusive agriculture development project. Yung po naman sa order natin na ninyo, sir, po naman sa operations ng DA. Ngayon, we are operating up to 75%. At gusto namin sabihin na yung may health issues ay hindi pwede pang mag-report. That's very clear. We have to observe the new normal in terms of, when everyone is now required to come and report. Physical distancing, paggagamit ng face mask, yung disinfection of the working areas, lahat po yun. Mayroon ng standards na in-issue po ng Department of Health na aming susundan at we will also complement the issuance of the Department of Health. As a matter of fact, nagpa-approve rin ako kahapon doon sa ITF yung guidelines on food safety. Yes, sir. Yung parang sunod dito ano po, para natin ma-ensure daw yung kalusugan ng ating mga magsasaka. Dahil buwan na magsasaka ngayon, celebration po, tayo. Yeah. Meron tayong observance, yung Farmers Month, which is May, and we are lumping it with the observance of the 112th anniversary ng Department of Agriculture. And we are hoping that this activity, following all the norms under the new normal, ay babasbasan po ng ating mahal na Presidente, si Mayor Rodrigo Duterte. Follow up po ni Shaila Francisco ng ABC5. Some farmers na naapektuhan ng ngayon ng tagtuyot sa some parts of the country are asking for inputs like fertilizer, pumps, and fuel po para makapagtanim sila. Meron tayo sa rice production areas. Meron tayo bibigay na certified seeds at saka fertilizer. Buy 2, take 2 po ang scheme, meaning
bibili muna yung farmer ng 2 sako na urea at bibigyan natin sila ng urea. Huwag nilang ibaliwala yung resibo kasi gusto namin ma-validate din. At para yung 4 na sako ay mai-apply ng mga magsasaka. At gusto namin paigtingin pa yung ating pamimigay, yung guidelines. Alam niyo, gusto namin na ang beneficiaries, ang mga farmers, mga katuwang natin, ay pag binibigay po itong mga seeds, mga makinarya, mga fertilizer, ay pipicturan natin at ipavalidate namin kung sila ba yung tunay na farmers state. Ito naman po tungkol sa IPs pa rin. Apektuhan din po ba yung forest lands sa atin? Hindi po. We will not touch the forest lands. There are only areas in IP communities na akma para sa food production. Yun lang po ang gagamitin. Ito po, ang movement naman, delivery ng mga pagkain mula sa ECQ or baliktad, GCQ to ECQ papuntang Metro Manila. Ano po? Kailangan po ba na additional food pass? Wala na po yun. Na-open na yun. Movement of cargoes, food and non-food. Even operations for agriculture, fisheries, and agribusiness, open po yun. Meron naman po nagtanong, puro rice farmers na po. Paano naman sila nagsasaka ng mais? Ganun po, mayroon din buto na ibibigay at technologies at training, mabibigyan po sila. At para naman po kung ano, meron na daw po bang nahuli na nag-violate ng SRP or price freeze? Mayroon a good number of those that have been apprehended, more than 20 of those. Tama po. At ito po, meron po bang ayuda rin sa mga mangingisda? Mayroon tulong in terms of mga iba't ibang fishing gears at kinakasapo natin yung mas malaki na boats para it's a group action, hindi na individual boats ito. At mas maganda po yung papunta sa laot. Ito na po, galing ng KFB, kapag nabigyan na po ng DSWD, kasama pa rin po ba siya ayuda ng DA kahit qualified naman? Ganito dapat yun. Mayroon tayong listahan ng financial subsidy for rice farmers, 591,000 or so. At binibigay po namin yung listahan sa DSWD. Dapat hindi na nila bibigyan sa DSWD kung nandun na sa listahan natin. Para hindi po madoble. Opo. Ito po, yung tungkol naman sa ikadiwa. Pag umorder po kami sa ikadiwa, magbabayad pa rin po ba kami ng hiwalay? Ang usapan o sa lalamo? Usapan natin sa vendors ay hindi po lalampas yung presyo doon sa SRP at saka sa price freeze at huwag na sisingil ng delivery kasi ito nga yung tulong natin sa mamamayan. Ito po naman, ilan na daw po ang nakinabang sa ating mga social amelioration program sa rice? Okay. Nung una po, di ba, nagbigay tayo yung tinatawag natin Rice Farmer Financial Assistance. Mayroon beneficiaries na almost 590,000. Dito naman sa financial subsidy for rice farmers ay magbibigay tayo ng 591,000 sa mga rice farmers. Wala naman kay John Enriquez ng DCAS. Ano po mga probinsya ang mabibigyan ng assistance? Well, sa rice, let me highlight. Sa rice production po natin, 3 malalaking proyekto. Yung RCEP na under the rice tariffication. Magbibigay po kami on top of giving machineries, certified seeds, trainings, and loans, ay magbibigay na po kami ng fertilizer. So yung Vital Tech 2. Ito may mga areas siya. The second area ay yung hindi kasama sa RCEP na ang inbred rice technology rin. At magbibigay kami ng seeds at
itong fertilizer by 2 and trainings ng mga technology. Now, the third project under the National Rice Program is yung promoting hybrid rice production. So, nationwide, we are hopeful to cover 2.5 million hectares. 2.5 million hectares. And from a present level of rice sufficiency ng 87, we could go as high as 93-94%. Update po ng question na yun. Makaka-avail po ba lahat ng farmers ng certified seeds? Well, that's part of the plan. That's part of the design. Yung po, galing naman siguro ito sa Region 12. Sabi ni Presidente Duterte, libre daw po ang irrigation. Bakit sinisingil daw sila ng NIA doon sa Region 12? Well, NIA should not be collecting. That's the principle. Ang magkukolekta lang ay doon sa mga irrigators association. Kasi kailangan naman nila yung pag-maintain ng mga communal irrigation systems. Meron po bang incentives sa LGUs na bumibili ng direkta sa mga farmers nila? Well, the reward system. The incentive is that you will be loved by your farmers when you buy their produce and give it to your constituencies. That's one way of helping. And that's one policy na napag-agrian ng Task Group on Food Security na hikayatin continuously ang local government units at saka DSWD na bibili na rin sa mga farmers cooperatives and associations. Maraming salamat po, Secretary. Marami pa sana, kaya lang nakapos po tayo ng oras. So, Secretary, any parting words? Now, again, let me thank all of you. This is the time really for us to tulong-tulong po tayong lahat. Mayroon pinapapatupad natin na plan na programa. At sana nga po ay sama-sama tayong lahat. Every step of the way, itong plan po ay hindi lang para sa crops. It's just an advocacy and looking at even doing an elevated game in terms of livestock raising, yung mga native chicken raising, poultry raising, and even sa fisheries. So, in closing, on behalf of the Task Group on Food Security, makakaasa po kayo na patuloy kaming magtatrabaho dito po sa ating bansa, sa Department of Agriculture, kasama namin at ibang departamento. Alam po ninyo, 20 departments are active members to the Task Group on Food Security. Sa lahat po ng mga magsasaka at mangingisda, mga leaders sa private sector at agribusiness, ito na yung panahon. Pakita natin ang pagmamahal natin sa bansa. Let's join in the plan program of government. Maraming salamat po, Secretary. At salamat din po sa PTB4, sa RTBM, at kay Secretary Martin Antonar ng PCOO sa pagkakataon na binigay sa amin na kumakatawan ng Task Force on Food Security. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.